sila. At may aircon. May windows. Dito kami sa 4th floor. 9:18 AM kami nakapasok. Kita nyo naman yung building. Oh, nasa pinakataas kami. 4th floor. Ayan. Diyos ko, grabe yung taas ng building na yan. Oh, mini floor yan. Ayan. Oh my God. Nice. May cabinet pala dito. Ayan. Saksakan naman. Oh, ang haba ng mirror nila. Ayan. Ang ganda. Coffee. Napakalinis. Meron ding maliit na ref. Oh. Ayan. Meron din lagayan ng kung ano-ano. Table. Let's see if the TV works, mate. Ayan. There's one. One's aircon. Ang ganda ng kanilang nalobat. Ay, hindi. Ayan yung CR nila. Super linis. Super linis. Ayan. Ang ganda ng room. Working, darling? Yeah. Ang laki ng mirror at meron ding blower. Ayan. Yung last na punta namin dito, hindi nag-work yung TV. Ngayon, okay na. May TV na. Napakaganda. Oh, man. Oh, oh, comfortable. Aircon. 4th floor, darling. My God. Oh, napakataas. Ang ganda.